bagong taon at panahon po ng Pasko sa inyong lahat. Pinagdiriwang po natin ngayon ang dakilang kapistahan nagpapakita ng Panginoon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, para sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, Metalcon Exclusive Group, Honorato Malig, Romulo and Doris Almario, para sa karawan Eliazar Pamintuan, para sa special na kahilingan ni na Ilabog, Edwin Guevara Angeles, Rica D., pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni na Michael at Nida Orquico, pamilya ni na Michael at Nida Orquico, pamilya ni Net Baldecantos, pamilya ni na Mr. and Mrs. Fernando Baloy Jr., pamilya Gonzales at Madlang Bayan, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Rachel Ann Tolentino, Maricris Paldeng, Mr. and Mrs. Joel at Karen Joy Dimitri, Trina Yason, Lydia Fuentes, Mr. and Mrs. Alvin Joseph Gamboa, para sa ligtas na paglalakbay ni na Jason Sanchez, Jose Calbang, Harrison Sanchez, Aris and Cristina Gamboa, para sa mabilis na kagaling at kaligtasan ni na Reverendo Padre Norman Bitug, Nilo Odan, Merla Mangalos, Gloria Arevalo, Anwin Rafael Sampang, Olga Mangalos, Lorenzo Lagman, Reverendo Padre Francis Dizon, Pio Cesario Pingol, Jesus Navarro, Cherry Cacnio, Gina Torno, Merla Mangalos, Demetreo Simon. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senyor, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagson, Onofre Villanueva Senyor, Melencio Senyor, Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Benjamin at Isabel Lagman, at Miranda, Petronila Cruz, Mariano Campo, Ricardo and Corazon Nyalak, Celina de Mesa, Alegria Miranda, Maximo Sarmiento, Clarita Ariola, Alan Swing, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, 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 maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Gloria in excelsis Deo. Walhati sa Diyos ang kaligtasan, at sa lupa'n kapayapaan sa mga tauhan na muling kalooban. Pinupuri ka namin, sinarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakilang mong kalwalhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, buntong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, alam ng Ama. Ikaw talaga alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahiligan. Ikaw na nalulugod sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal. Ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O
Santo sa dalwan at iiyak ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, noong binyagan ng Mesiyas sa Ilog Jordan, bumaba sa Kanya ang Espiritu Santo at sinabi mong ang iyong anak na minamahal ay lubos mong kinalulugdan. Kaming mga isinilang mo bilang mga anak sa tubig ng binyag at sa Espiritu Santo ay mamalagi nawang kalugod-lugod sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristo, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sinabi ng Panginoon, narito ang tubig, mga nauuhaw. Ang mga walang salapi ay kumuha rito at bumili ng pagkain. Halik kayo at bumili ng alak at gatas. Bumili kayo, ngunit walang bayad. Bakit ginugugol ang salapi sa mga bagay na hindi nakabubusog? Bakit inuubos ang pera sa mga bagay na walang halaga? Makinig kayo sa akin at sundin ang utos ko, at matitikman ninyo ang pinakamasarap na pagkain. Pumarito kayo, kayo ay lumapit at ako'y pakinggan. Makinig sa akin nang kayo'y mabuhay. Ako'y may gagawing walang hanggang tipan at ipalalasap sa inyo ang pagpapalang ipinangako ko kay David. Ginawa ko siyang hari at puno ng mga bansa at sa pamamagitan niya'y ipinamalas ang aking kapangyarihan. Iyong tatawagin ang mga bansang hindi mo kilala, mga bansang di kakilalay sa iyo pupunta. Dahilan sa Panginoon, Banal ng Israel, ang Diyos na nagpalat sa iyo'y dumakila. Hanapin ang Panginoon samantalang siya'y iyong makikita. Siya ay tawagin habang malapit pa. Ang mga gawain ng taong masamay dapat ng talikdan, at ang mga likoy dapat magbago na ng maling isipan. Sila'y manumbalik, lumapit sa Panginoon upang kahabagan, at mula sa Diyos matatapo nila ang kapatawaran. Ang wika ng Panginoon, ang aking isipay di ninyo isipan, at magkaiba ang ating daan. Kung paano ang langit higit na mataas, mataas sa lupa, ang daat isip ko'y hindi maaabot ng inyong akala. Ang ulan at niebe, paglagpak sa lupa'y di na nagbabalik. Aagos na ito sa balat ng lupa't nagiging pandilig, kaya may pagkait butil na panghasik. Ganyan din ang aking mga salita. Magaganap nito ang lahat kong nasa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, may galak tayong sumalok sa batis. May galak tayong sumalok sa batis ng manunubos. Ang Diyos ang siyang nagliligtas sa akin. Tiwalang-tiwala ako at wala mong timang pangamba, sapagkat ang puon ang siyang ang lahat sa akin. Siya ang aking awit, ang aking kaligtasan. Malugod kayong sasalok ng tubig sa batis ng kaligtasan. May galak tayong sumalok sa batis ng kaligtasan. Magpasalamat kayo sa puon, siya ang inyong tawagan. Ipaalam ninyo sa mga bansa ang kanyang ginawa. Ipahayag ninyo ang kadakilaan ng kanyang pangalan. Malugod tayo, may galak tayong sumalok sa batis ng kaligtasan. Umawit kayo ng papuri sa Panginoon, sapagkat kahanga-hanga ang kanyang mga ginawa.
Ipahayag ninyo sa buong daigdig, mga anak ng Siyon, umawit kayo ng buong galak, sapagkat nasa piling ninyo ang dakila at ang banal na Israel. May galak tayong sumalok sa batis ng kaligtasan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, inaaring mga anak ng Diyos ang sumasampalatayang si Jesus, ang Mesiyas. At sino mang umibig sa Ama ay umiibig din sa mga anak. Ito ang palatandaang iniibig natin ang mga anak ng Diyos. Kapag iniibig natin ang Diyos at tinutupad ang kanyang mga utos, sapagkat ang tunay na umiibig sa Diyos ay yaong tumutupad ng kanyang mga utos. At hindi naman mahirap sundin ang kanyang mga utos, sapagkat napagtatagumpayan ng bawat anak ng Diyos ang sanlibutan, at nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Sino ang makapagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sumasampalatayang si Jesus, ang anak ng Diyos. Si Jesucristo ang naparito at sa sanlibutan, bininyagan sa tubig at nabubo ng kanyang dugo sa kanyang kamatayan. Hindi lamang bininyagan sa tubig, kundi nagbubo ng kanyang dugo. Ang Espiritu ang nagpapatotoo tungkol dito, sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Tatlo ang nagpapatotoo, ang Espiritu, ang tubig, at ang dugo, at nagkakaisa ang tatlong ito. Tinatanggap natin ang patotoo ng tao, ngunit lalong matibay ang patotoo ng Diyos. At iyon ang patotoo ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita. Kordero ng Diyos, ang sala ng sansinuko, pinapawi niyang lubos. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinasabi ni Juan Bautista sa kanyang pangangaral, "Darating na kasunod ko ang isang makapangyarihan kaysa sa akin, ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang mga panyapak. Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit bibinyagan niya kayo sa Espiritu Santo." Hindi nagluwat dumating si Jesus mula sa Nazareth, Galilea, at siya'y bininyagan ni Juan sa ilog Jordan. Pagkaahon ni Jesus sa tubig, ay nakita niyang nabuksan ang kalangitan at bumababa sa kanya ang Espiritu na gaya ng isang kalapati. At isang tinig ang nagmula sa langit, "Ikaw ang minamahal kong anak, na lubos kitang kinalulugdan."
Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ipinagdiriwang po natin ngayon ang kapistahan sa pagbibinyag kay Jesus. Our celebration for today is the second Epiphany. And the first Epiphany, we celebrated it last Sunday on the Solemnity of the Lord's Epiphany. Pangalawang Epipanya po ang ating ipinagdiriwang ngayong linggong ito. Yung mga nakakaalam sa inyo, ngayong linggong ito, tinatapos na po natin ang panahon ng Kapaskuhan. Ito yung pinakahuli, ang kapistahan sa binyag ni Jesus. Ang ating banal na pagdiriwang sa linggong ito ay ipinapaalala po sa ating lahat na ang binyag ay ang simula o umpisa ng ating pagkakatoliko. Ang sakramento ng binyag ay ang pagsisimula ng ating pagiging Kristiyano. Kaya't kung napapansin po ninyo, sa mga sakramento ang pinakauna dito ay walang iba, kundi ang sakramento ng binyag. Kaya't kapag ka ikaw ay nabinyagan, kapag ka ito'y natanggap mo na, mabubuksan na ang mga biyaya ng mga iba pang sakramento sa iyo. At syempre dahil halos kasisimula pa lamang po natin ng taong 2021, napakabata pa, ng year 2021, 10 days old pa lamang ito, bagay na bagay po na dapat binyag ang tanda natin dito o simbolo natin dito dahil nagsisimula pa lamang tayo sa taong ito. 2021. Paalala lang po, nagsimula na ang pagkakristo ni Jesus nang siya'y binyagan ni Juan Bautista. Nag-umpisa na ang misyon niya sa pagbibinyag sa kanya ni Juan doon sa Ilog Jordan. By the way, hindi lamang po tubig ang sumisimbolo sa binyag. Alam niyo, ang binyag din po ay tanda ng pag-uumpisa, pagsisimula, pagbubukas. Sa madaling salita, inuumpisahan po natin o sinisimulan natin ang lahat sa anumang bagay na bago. Bakit hindi po ninyo pansinin? Pag bago yan, siguradong bubuksan yan. Pag bago yan, bibinyagan yan. Pag bago yan, sisimulan yan. Halimbawang bago ang sapatos mo at ito'y napansin o nakita ng mga kabarkada mo, anong sasabihin ng mga ito? Wow, bago ang sapatos mo, binyagan na natin. Pandabusakan danikan taring kakaluguran mo, ingba yung sapatos mo. Tatapakan na ng mga kabarkada mo. O kaya naman po, kapag bago ang bahay, bagong gawang bahay, o bagong lipat ng bahay, siyempre yan ay pabibinyagan. Yung tinatawag nating house blessing. O kaya naman may bago kang sasakyan, may bago kang biling sasakyan, siguradong yan ay pabibinyagan mo, pabibless mo. O kaya naman sasabihin ng mga taong nakakakilala sa iyo, yung mga taong malapit sa iyo, stroll na natin, binyagan na natin, i-break in na natin. Si Jesus po ay dumating siya at lumapit siya kay Juan Bautista sa Ilog Jordan at siya'y nagpabinyag sa kanya. By the way, it was not a ceremonial baptism. The baptism of Jesus in the Jordan River was not a ceremonial baptism. It was rather a baptism that signaled the beginning of the mission of Jesus. As we can see it in our gospel, this Sunday, Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized in the Jordan River by John the Baptist. Ang binyag nga naman ay tanda ng pagsisimula yan. Ang binyag nga naman ay hudyat ng pag-uumpisa yan. Pero lagi po sana nating tatandaan, hindi madali pag nag-uumpisa. Hindi po madali
pag nag-uumpisa ka o nagsisimula ka, lalong-lalo na kapag kabaguhan ka, mabagal ka, kung minsan mabibigatan ka, mangapa ka, may kailangan ka, magtatanong at magtatanong ka, mag-a-adjust at mag-a-adjust ka. Pag nagsisimula ka, kailangan may kasama. Kapag ka nag-uumpisa, kailangan may kaantabay ka. Bago pa lamang po ang taong 2021, napakabata ng taong ito. Gaya ng sinabi ko kanina sa inyo, 10 araw pa lamang ito. 10 days old. How do we see it? Ano bang nakikita natin sa taong ito? Tagumpay ba? Tulad pa rin ba ng dati? Pasakit pa rin ba? O may good news na? Susulong ba ang buhay? O maghihintay pa rin? Hindi po madali pag nagsisimula. Buhay may asawa, hindi madali yan pag magsisimula ka. Hindi madali pag nagsisimula tulad ng isang negosyo. Magsisimula ka sa iyong negosyo o magsisimula ka sa iyong trabaho. Kung minsan nakakasira ng loob yan. Kung minsan nakakawala ng gana yan. Kung minsan darating at darating sa iyo na magiging alangan ka. Kung minsan mabibigatan ka, mahihirapan ka. Tanong, may patutunguhan ba? Atintabang parasan? Atintabang paintungulan? Oo naman. Siyempre naman. Pero hindi natin may aalis dyan ang panganib sa buhay. Kapag ka nagsisimula, nandyan ang mahirap. Nandyan ang masakit. Nandyan ang mabigat. Nandyan ang mga panganib. Hindi naman maaalis yan. Noong nakaraang linggo po, sa unang Epifanya natin, sa kapistahan ng solemnidad ng Epipanya, ibinahagi ko po sa humilya ko sa inyo na kapag ka naghahanap tayo, kapag ka naghahanap ka, dapat may tibay ng loob ka. At dapat matuto kang magtiyaga. Kasi naghahanap ka eh. Upang mapasa iyo ang pinapangarap mo, dapat may tibay ng loob ka. Dapat magtiyaga ka. May tiyaga ka. Ito pa rin po ang ipinapaabot o mensahe ng ating ebanghelyo ngayong linggong ito, ngayong kapistahan sa pagbibinyag sa Panginoon. Dapat matibay ka kapag nag-uumpisa ka. Dapat matatag at may tiyaga ka pag nagsisimula ka. Kung wala sa iyo ang mga ito, siguradong ikaw ay susuko. Tandaan po, kailangan po ing tetagan bilubluban, kailangan po ing kapibabatan, kailangan po ing tepangan, potang magumpisapi naman. At buhay ang mga ito sa iyo kung mahigpit ang kapit mo sa pinanggalingan mo. Kanino? Sa Diyos mismo. Ang ganda po ng mga inilarawan sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito, noong nabinyagan daw si Jesus ni Juan Bautista sa Ilog Jordan, biglang nabuksan daw, bumukas daw yung langit. Tapos may bumaba sa isang anyo ng kalapati. Bumaba ang Espiritu ng Diyos kay Jesus at may tinig na narinig na nagmumula sa kalangitan. Yan ang anak kong pinakamamahal na lubos kong kinalulugdan, sabi ng Diyos Ama. Meaning, alam ni Jesus na may kasama siya sa misyon niya. Alam ni Jesus na may kaantabay siya sa misyon niya. Sino? Ang Ama niya, ang Diyos Ama. Kahit din po tayo ingahos kay katamo ki Kapampangan wari po tang may bininyagan, ngara kay katamo, bininyagan Katoliko. Kahit pa man din po tayo, nabinyagan lahat tayo, bumukas din po yung langit sa atin. Kaya nga natatakan tayo kapag kabibinyagan na ang bata, ang sanggol, anong sasabihin ng pastol? Binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. So natatakan na tayo, may kasama na tayo. Yung Trinitarian na sinasabi natin. The Trinitarian, Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. May kasama na tayo dahil bininyagang Katoliko po tayo. Paalala lang, huwag matakot pag nag-uumpisa o nagsisimula. Huwag matatakot pag nagsisimula. Hindi ka nag-iisa, may kasama ka siya. Iwan ko lamang po,
itong mga salita sa inyo bilang pabaon sa homilya ko. Pag hindi mo sinimulan ang tinig ng Diyos, hindi mo maririnig at mararamdaman. Pag hindi mo inumpisahan, tandaan mo kailanman ang Diyos hindi kanya matutulungan. Pag hindi mo inumpisahan, pag hindi mo sinimulan, ang boses ng Diyos, ang tinig ng Diyos, di mo maririnig at mararamdaman. Pag hindi mo sinimulan yan, kailanman ng Diyos hindi kanya matutulungan. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong ating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na muli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, sa pamamagitan ng tubig ng buhay, binigyan tayong muli ng pag-asang mamuhay bilang mga anak ng Diyos. Buong puso tayong lumapit sa Ama ngayon, nating hindi nagkukulang na punan ang ating mga pangangailangan. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Patuloy nawang naging instrumento ng pagkakaisa at pag-ibigan ng mga pinuno ng aming simbahan sa pamamagitan ng kanilang buhay na banal na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Matutuhan nawa ng mga may katungkulan sa lipunan ang mga halimbawa ni Kristo na sumunod sa kalooban ng Diyos. Nang may pagpapakumbaba at paglilingkod ng tapat, manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Mamuhay nawa kami ayon sa aming binyag at ipagpatuloy ang paggawa ng kabutihan sa aming kapwa. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Makapiling nawa ng mga kapatid naming yumao ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating panalangin ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, the Metacon Exclusive Group, si Honorato Malig, at sina Romulo at Doris Almario. Para sa kaarawan ni Eleazar Pamintuan, para sa espesyal na kahilingan ni Leila Abiog, Mary Manette Pineda, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, Rica D., Daryl Francis Sanchez, pamilya ni Lenin at Evelyn Malang, Rachel Ann Tolentino, pamilya ni Derek at Flor Sanchez, Marie Chris Paldeng, Catherine Paldeng, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitri, pamilya ni Michael at Nida Urquico, si Trina Yazon, pamilya ni Nenet Valdecantos, Lydia Fuentes, pamilya ni Mr. at Mrs. Fernando Baluyot Jr., sina Mr. at Mrs. Alvin Joseph Gamboa, at pamilya ni pamilya Gonzales at Madlang Bayan. Para sa ligtas na paglalakbay ni Jason Sanchez, si Harrison Sanchez, Jose Calbang, at sina Aris at Cristina Gamboa. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni Reverendo Padre Francis Dizon, Reverendo Padre Norman Vitug, Nilo Udan, Merla Mangalos, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang,
Olga Mangalus, Lorenzo Lagman, Pio Cesario Pingol, Jesus Navarro, Cherry Cacnio, Gina Torno, Merla Mangalus, at si Demetrio Simon. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumaong sina Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Onofre Villanueva Sr., Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Benjamin at Isabel Lagman, Alicia Miranda, Petronila Cruz, Marian Ocampo, Ricardo at Corazon Manyalak, Celina de Mesa, Alegria Miranda, Maximo Sarmiento, Clarita Ariola, Alan Swing at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Paditin po para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Dakilang Ama, ipagkaloob mong kami manatiling tapat kay Jesus na siyang Panginoon namin sa pamamagitan ng aming pagbibinyag sa tubig at Espiritu. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Tubig ng buhay, paglalakbay, patungo sa bagong buhay. O Jesucristo, aming gabay,
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aahin sa iyong mga kamay at sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ngayong pinagdiriwang ang pagpapahayag ng iyong kinalulugdang anak, tanggapin mo ang aming mga alay upang ito ay maging paghahain ng kanyang mahabaging paghuhugas sa kasalanan namin, sapagkat siya ay kasama mo at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at Tinaas diwa. na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ipasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang mga dakilang pahiwatig ng bagong pagsilang ay minarapat mong mahayag sa ilog Jordan. Dahil sa iyong tinig buhat sa kalangitan, ang pakikipisan ng iyong salita sa sangkatauhan ay amin ngayong sinasampalatayanan. Dahil sa Espiritong sa kanya'y lumukob, na waring kalapating tagapagtaguyod, tinanghal siyang Mesiyas namin at iyong lingkod, para ihatid ang iyong balitang mga abay itatampok. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana, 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 Hosana sa kalitasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, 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 Hosana sa kalitasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya.
sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya ay binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya ay pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mahabagin at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal. Si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na inalako, kasalanan ininyato, kakaluluwan mo kami. Agnus Dei Trigonis, Pecata Mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Naririto ang ating Emmanuel, si Hesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa paging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay kagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Malamig may nanginginig, may isang pinig na may ibig ipatiwatig, ikawin lang sinunan. Tulong ito at ganito, makinig kayo, Pasko na isin na, magkakalangin kinimulan ka, makikinig kung sana bintana lang sa balitang tama. Si Jesus ay narito na. Tuyan, tuyan ni Maria, sa patigil ng hangin, ako'y napiling ang isara muli ang bintana. Awit sa buong kalangitan, ngunit Pasko na naman diba? Panginoon ay kaibukan na, makikinig kung sanang bintana lang sa balitang tama. Si Jesus ay narito na. Tuyan, tuyan ni Maria. Ngunit Pasko na naman kita, ang inaway kalimutan na, makikinig kung sanang bintana lang sa balitang tama. Jesus ay narito na. Tuyan, tuyan ni Maria, Jesus ay narito na. Tuyan, tuyan ni Maria, Magsitayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang ay maging mga anak mo nawa sa turing at sa katotohanan
sa matapat naming pakikinig sa iyong anak na aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo sa maikling announcement. The Feast of Santo Niño, a nationwide celebration very unique to the Philippines, is commemorated this year on Sunday, January 17. As a traditional religious practice, our parish joins the rest of the nations in commemorating the Feast of Santo Niño with the Triduum on January 13, 14, and 15, Wednesday, Thursday, and Friday, before the 6:30 evening masses. Our schedule is as follows: 5:30 p.m. Holy Rosary, 5:45 Novena for the Day Mother of Perpetual Help, 6:15 p.m. Triduum in honor of Santo Niño, and 6:30 p.m. Holy Mass. Starting with the anticipated Mass on Saturday, January 16, in all Sunday Masses on Feast of Santo Niño on January 17, children will be blessed, actual and online. Those present in the church will be gifted with sweets and candies toward the end of each Masses. Along this line, we must welcome donations of candies and sweets from our parish community. Please forward this to our parish office on or before Friday, January 15, so that this can be packed, ready for distribution to our children. Thank you. Let's all kneel for the Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang hihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihintuna ang paglaganap sana ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos na siyang bukal ng bawat kaloob na mabuti at ganap ay siya nawang magkaloob sa inyo ng kanyang pagbabasbas at siya nawang magdulot ng pagpapala niyang hindi masusukat at magpanatili sa inyong ligtas sa kapahamakan ngayon, sa buong bagong taon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pagkalooban nawa niya kayo ng walang maliw na pananalig, ng pag-asang matatag at pag-ibig na matyaga
hanggang wakas ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.